This is Ina's vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's vlog. Let me share with you my world. This is Ina's vlog. Kapayo, pasabayan ni aking ini. Paparatumang nakihina niya. Hello netizens, welcome sa Inus Vlog. Ito po ang sitwasyon sa plaza ngayon as of 3 p.m. Hinihintay namin mas lumamig ang panahon dahil alas 7 pa darating si VP Leni doon sa venue sa Magsaysay. Kaya eto kami dito. Pa-cool lang. Kaya BBM siya. Hindi, babaeng Bicolana daw, mananalo. Eto po ang barbecue lane dito sa Plaza Rizal. Ayan, dami tao. Kaya ito naman ang mga mani. Ano po ka po? Anong lugar po? Oh, Bagakay! Welcome to Naga! Oh, parot pa rito yung mga supporters. Yung iba na-miss yung daanan o misled. Yung iba naman ay nagstay. Ayun. Anong lugar po? Anong lugar? Kalabanga. Ay, mapuli na po. Bako po namang lauga sa may dengdang. Anong lugar ka mo? Magarap. Yeah. Ito na po kami sa Colgante Bridge of Dengdang. Ito, may nag-i-exit. Meron namang nag-enter. Ako for the second time. Pupunta tayo sa venue. Tingnan natin kung makapenetrate tayo. Eto, free drinks dito kay Kuya. Bugets Cafe. Ayan. Ayan po. Magmimirienda muna tayo naglugaw. Ito na po, lugaw for Leni. Thank you. Ito po. The last man standing is a one. Here at Dengdang. Ito po, libreng ice cream siya. And bottle. Ayan o. Maraming libre ngayon. Cotton candy, water. Ano pa ba? Pwede lang yung loto. Last stretch of the ayan, may isa. Pagod. May nakita na ako kaklase ko. Ayan, may nakita na ako. Teres na. Ano po? Ano nangyari? Wala na si Unix. Uwi na po kami kasi nagsimula na si Mamalo and Papa Ogs. Meron na pumapasok ng mga returnees. Leni returners kami naman. Leni go homers. One, two, three, four, go! Go! Ang presidente! Leni Robredo! Presidente! Kiko Paniningan! Ang presidente! Leni Robredo! Kiko! Galing! Yeah. Gana ba? Sige. Leni, Kiko, Leni, Kiko. Tayo!
This is Eater's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eater's Vlog.